Right mga Oragon, ito yung ginagawa natin ngayon dito. Kaya nag-building tayo dito sa sa luwasan. Ito yung ginagawa natin dito sa Bisacol. Ito yung ginagawa natin dito. Right. So yung mga Oragon, magandang araw. Ayusin na rin kung live tayo ngayon. Yun, shoutout sa isang viewers natin dyan. Shoutout sa iyo. Sa kasama ko, umaga pa. 12:20 pa lang gumagawa na siya yan. So, ito yung ginagawa namin dito. Opo tayo dito. So, right. Ang tayo dun sa sa Chrome. Yan. Kumusta yung lahat mga Oragon? Tagal-tagal tayo hindi nakakapag live. So, busy kasi ako. Marami akong ginagawa dito na nag-welding ako. Tapos, gumawa pa ako ng hagdan. Yan. Mahaba ng buhok natin So yung mga Oragon dito pala sa ginagawa namin bukas mag-blessing dito sa ginawa namin yan Ito yung ginagawa namin dyan. So patid din. So tumbok sana namin na matapos to ngayon kaso di kaya. Marami pang gagawin. Umalis sila kuya kasi bumibili sila ng tiles para dun sa may terrace. So dahil hindi pa natin tiles, continue lang namin yung hindi na yung kahit mablisingan to na wala pa sa okay lang. Balak sanang mablisingan na na tapos na kaso di kaya tapusin. Kung magbububong pa kami dito yan kung nasama ko nagpintura. Shout out pala sa inyo lahat dyan mga Oragon. Shout out. Sa mga taga Balatan pala dyan shout out. Dito sa Balatan, Luluwasan. Sige sa Luluwasan. Shout out sa inyo lahat dyan. Anong apelyido nila kuya? Anong apelyido nila kuya? Anong apelyido nila? Jeffrey Jeffrey. Nakalimutan ko yung apelyido nila kuya Ginagawa namin dito. Shout out na lang sa inyo dyan kuya. Jeffrey, yan shout out sa inyo. Tapos sa mga kasamahan ko shout out. Shout out sa inyo lahat. Mga kasama natin dito sa ginagawa natin dito sa Luwasan. Shout out sa inyo lahat. Bagay yung ngipin natin Sige lagid. So yung mga Oragon, napasok kayo dito sa ating live stream para kwentuhan tayo habang hindi pa kami gumagawa. Ang gawa namin dito alauna. So may pa tayo, 30 minutes pa tayong magkikwentuhan, kaya pasok na kayo mga Oragon sa ating live stream. Live.
Mga kasama natin, hindi pa oras, nagpintura na. Bye-bye. Kaya magkakatay na sila ng baboy. Kasi ano, kakatayin dito dalawang, kaya isang baboy tapos isang kakatayin na baboy tapos isang lilitsunin. Naglilitsun sila ng baboy. Magabataan. Yan. Ito yung mga kasama natin dito, maglilitsun sila. Ano? Hindi na. Hindi na, hindi pa naman gagamitin eh. Garo lampas ini. Sobrang ini. Iyo. Ay, ini. Oh. Kabalya pa araw kung takaan. Ay, ano ka? Algawan ka o ano? Ha? Testing ka? Hinahabol kasi niya pinaprimiran niya tong ano. Tong taras natin dahil magbubong na eh. Kung gagamitin na yero yan. Ito. Long span siya na red type. So 3 meters yung haba. Ito yung gagamitin natin. Bububungan to ngayon dahil ano, may okasyon dito sa loob gaganapin, kaya kailangan magbubungan yan. Tapos dito sa may tiris, pakita ko sa inyo kung ano itsura ng aking tiris dito. Ito yung nagawa nila oh. So, pakita natin para right makurang ito. Ito yung ginawa natin kasamahan dito. So, ginawa namin to ano pa lang eh. Magtatatlong linggo pa lang kami dito. Itong tiris na to magtatatlong linggo pa lang, tapos itong ano, pati ito yung ginagawa ko. Yan. Yung drills na yan. Yung binibili nila ko dito yung ano, nagbili sila dito ng tiles para dito sa ano, sa terrace. Para tapos ng mga linya ng wiring. May linya pa dito ng wiring. Pag matapos natin dun sa taas, pag ano natin, pag grilling, so dito tayo yun, may mga abang na yan, no? Mga nakaabang na, so yun ang gagawin natin. So hindi ko abot kasi nilaras natin, hindi kaya. Diyan may mga abang na. Ito yung ginawa natin na hagdan dito, ayan. May hagdan. So yung nagawa natin. So, kapal nito, mga 4.5 na to. Ang kapal. Yan. Kapal na. So, mga ko, pasok kayo sa mga ano natin dyan, viewers natin dyan na makapanood dito, puntahan nyo. Pasok kayo sa ating live.
Yeah. Ayan. Ang oras natin, anong oras na? 12:35. So, pwede pa. 12:35 pa lang naman. So, wala na tayo dun sa ano, sa Matakon. Natigil yung trabaho natin dun dahil walang budget yung ano natin, yung kapabuhan nun. Walang budget. Hindi nagkaroon ng ano pa. Tatawagan na lang tayo nun pag mayroon na ng budget, tatawagan tayo nun. So ngayon wala kasi di pa daw nag ano, kasi corporation yun ng mga madre. So wala pang naibigay yung sa ano, mga corporation. Kaya tigil muna. Ate. So nung ko napanoorin nyo pala sa sunod upload ko yung ano, pag gawa ko nung ano na yun, yung reel. Maganda yung panoorin. May matutunan kayo doon. Ano yun, step by step nyo makikita ko paano kong ginawa. Sa kung may matutunan kayong diskarte at may malalaman kayo ng mga tips. Step by step natin yun. Kaya panoorin nyo sa sunod na upload ko, malapit na. Tinatapos ko lang to. Pagkatapos ko na yan, i-upload natin para buo siya, buo hanggang simula sa hanggang matapos buo. Panoorin nyo. Maganda yon. Tapos ng paggawa natin ng hagdan, kung gusto nyo mapanood yun, paggawa natin ng hagdan, hanapin nyo lang sa ating dito sa ating YouTube channel, hanapin nyo yun. Yung paggawa natin ng hagdan. Ano rin yung step by step ko rin sa inyong pinakita yan. Panoorin nyo na lang. Tapos yung paggawa natin ng tiris, yan. Panoorin nyo na lang. Maga pa, ngipin natin. Doon tayo sa dulo. So, nag-prepare sila ng ano doon sa pagkakataya ng baboy. Ito. Bandi ka mampalan. Dengan tulunan. Ay, di po nga ini. Ini. Tulong. Ako na ha, di ka magpakabot. Naman, hindi kang bigdi. Engramada. Engramada na. So may bubong tayo. Bubungan natin to ano. Pag-alauna. Malapit lang matapos. Ay. Hinahabol. Rush.
Mainit, mainit. Ini gak bagus. So, hindi tayo makurang sa taas para makita nyo yung ating viewer. Yeah. So yan mga kuragon, ito yung gawa natin dito. Ayan o. So yung ginagawa natin dito. Ayan. Ito yung taas. Doon yung tubig niya oh. Yung may ano dyan, may tawag ito gutter, pinaka-gutter na dyan. Langit dito. Napakainit, grabe. Ito ang gagawa natin dito. Fifteen 19 ano to ah, kamera ko sakit. So mag-alaw na naman ako rago, wala pa tayong ano, wala pa 14. So pag-alaw na start tayo, nagawa na kami.
Yan. Ini matutumba. Yun, shout out sa isang viewer natin dyan. Shout out sa'yo. Hi. Andito tayo ngayon sa sa Baratan. So, malis. Ay, na. Umaambon na naman, umulan. Hindi na umulan na. So, liligpit natin mga gamit natin mga kurago kasi umulan. Ano yung gamit ha? Yeah. Ligpit yung mga gamit. Pagkain ito mga gamit natin. Niliwas tayo dito. Yan na ulan. So yun mga kuragon, mag-alaw na. So, naka 25 minutes naman tayo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. So, hindi dyan lang ating live.
Mga nagsuporta sa atin dyan, maraming salamat pala. Walang sawa sa sumusuporta sa atin. Kung ganyan natin live mga karagon. Kasi umuulan. Mahirap na, baka mabasa itong mga gamit natin, silumulan natin ito. Yan. Diyan lang ating video. Maraming salamat sa inyo. So, paano na to? Click. Paano ang pag ano yun? Ay, hindi. Okay.